Ulitin natin. Yan, may hanggang din. So, siya. Ikaw ba? Okay, so ngayon naman ay aakyat na tayo. So, pupunta na tayo ng Luneta. So, ito yung paakyat. So ngayon, maglalakad tayo papunta namang Luneta. Okay? So standby. Thank you. Ayan mga kadong Bisaya, welcome back to my YouTube channel. So ito naman yung next kong ipapakita sa inyo. Ito yung sinasabi kong underpass. Yan, kung mapapansin dyan sa likod. Yan. So ngayon, papapasok tayo sa ilalim. So titingnan natin kung gaano siya kaganda. Okay? Let's check kung gaano siya kaganda. So ito yung underpass new renovation ni Mayor. Okay? So ito siya. Kung mapapansin nyo, this one. So take a peek muna tayo. Yan. So makikita nyo kung gaano siya kaganda. One. Diba? Sobrang linis na niya. Ang ganda ng flooring. May mga halaman. Yan. Wow, ito na siya. This is it. Yes. Ito na siya. At ito na siya sa taas. Yan. So ngayon, ito naman yung picture ng June's Bread. Yan. So ito siya. Ganda, diba? So dito, for example, sharean muna natin siya. So ito naman yung para sa mga libro, yung mga box ano. Yan. This one. Okay. Ito ang ganda ng paint sa likod ko. Yan o. Yan. So pinag-isipan talaga bawat concept. At ito siya oh. Yan. Masagisag na Maynila, lungsod ng Moralbay, Herelia. Yan. Basahin nyo na lang guys.
Yan. Yan. So, pinagpawisan ako dito ha. Yan. So, ganyan ako. This one. Yan. Ang ganda talaga as in. So, dito pa lang ipinapakita kung gaano ka-memorable ang Maynila before. Diba? So, pinapakita siya kung gaano siya maganda. Ito yung mga before. Yan o, yung Ferdinand Marcos declares martial law. Yan, nakaguhit din siya. LRT. Yung Kalesa. Yan, yung mga jeep. Okay? So, marami siyang ano. Yan. At ito naman. Yan. Yan. So, logo. Ang ganda niya. Yan. Kasi ito naman sa likod ko. Yan. Yan naman yung Quiapo Church. Yan, guys. So, yan yung Quiapo Church. Ito yung pag nagkakaroon ng traslasyon. So, January ata nagkakaroon ng traslasyon. I'm not sure. So, ito naman, this one. Ito yung Santa Ana Church di Manila. Yan. Tapos, ito naman, this one. Ito po. Ito naman yung San Sebastian Minor Basilica. O Bagong Maynila. Wow. At of course, ito yung pinakahihintay ng lahat is the monument. The Luneta Park Monument. That one. Diba? Makikita niyo po. Yan. Yon. Okay. At ito naman yung National Museum. Diba? Yan naman yung National Museum. Picture tayo sa Luneta. Yan. So, ito naman yung sa kabila is yung Manila Cathedral. Yan. So, yun yung Manila Cathedral ng Maynila. Ito po. Yan. And Baluarte de San Diego. Ito. Ito yung kadalasan ng pinagsushootingan. Maganda kasi siya. Yan yung portion na yan. At ito naman yung Fort Santiago. Yan. And ito naman yung Intramuros. This one. Intramuros. Ayan, what's up mga Kadong Bisaya? So ngayon nandito na po tayo sa Luneta. Ang problema nga lang po ay hindi pala siya naka-open to public. So dito lang tayo sa labas. Dito lang natin siya matatanaw. Ito siya. Ano ba yan? Yan. So dito lang natin matatanaw. Yan siya oh. Yung ano ni monument ni Jose Rizal. So hindi natin siya mapipicture sa loob. Sayang naman. Pero it's okay lang, at least I'll try naman my best na makuha yung ano dito sa Luneta. So dito lang tayo sa may bungad. So nakasarado pala siya. So ayan mga Kadong Bisaya, kung hindi nyo lang nalalaman na napakaganda na po ngayon ng ating Luneta. Malinis, maaliwalas na simoy ng hangin. Napakalinis na po ngayon. So ang laki ng pinagbago ng ating Luneta. Yes, the green leaves, no? Tingnan mo kung mapapansin mo all around the park, no? So makikita mo yung kung gaano siya kalinis, kung gaano siya inalagaan. So, yan yung Maynila ngayon, no? Ang sarap ng simoy ng hangin, mga Kadong Bisaya. So, sayang lang hindi tayo makapasok. Oo. So, it's okay, but we try naman our best na makapasok tayo, no?
So dito lang tayo sa may labas. So lakad-lakad na lang tayo papunta dito. Yan. So sarado siya. Diba? Bakit kaya siya sarado? Wow, ang daming ano. Ang daming ayan oh, ang daming kalapati. Ang dami ng kalapati. Yan siya oh, ang dami. Ang dami ng kalapati. Wow, parang nasa ano tayo ah. Parang sa France ba yun yung maraming kalapati. Yan oh, baka pwede magpa dami nila. Yan, so ang dami ng kalapati. Ang dami ng kalapati. Hi mga kalapati. Ang dami nila. Ang dami ng kalapati. Kuya, bawal pumasok? Bawal? Yan o, ang dami ng kalapati. Dito na lang ako sa kalapati. Yan o. Yan. Dami ng kalapati. Ang dami nila. Ang gaganda ng kulay. Yan o. So, bawal, sabi ni Mamang Guard. Ang dami mo papakainin, ang daming kalapate. Ano yan, mga pupunta lang dito? Ah, galing, ang dami nila. So, ngayon first time ko lang ito nakita dito sa Luneta Park na meron din pala, na meron ng mga kalapate. Kasi last time talaga, wala naman yung mga ganyan eh. Wala namang mga kalapate, no? So, yun. Okay. So, hindi naman tayo makapasok dito sa Luneta. Ayan. Oo. So, we're very sad. Pero it's okay. At least we did our best. We try our best na makapasok sana, no? Oo. Ngayon, ang problema ko, nasaan ba yung LRT? Doon. So, guys, hindi ako nakapasok. Tayo nakapag, dun sa It's okay. Next time makakaano rin tayo, makakapasok din tayo dyan pag pwede na sa lahat. Okay, so ngayon gusto ko nang umuwi. Yan, since bawal. Yun. So lakad tayo papuntang LRT pa uwi. Lagi sir. So lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang. Yun. So, saan ba yung tatawid ako?